Yun, good morning. Kape. Lamig ngayon dito, break time namin ng 10 o'clock. 10:25 pa lang. So, minsan 30 minutes or aabot ng 40 minutes yung break time namin. Lalo na ganyan, nag-uusap sila. Ayaw ko muna makisali sa usapan doon. Kakadugot ang utak. Bigyan ako ng black coffee. Lang asukal. Kasi nung unang kape ko, sabi ko black coffee lang. Yung daikusang na kasama namin ngayon, or yung panday, matanda, mahilig sa kape yun. Ayun, dito lang ako. Sukusok unti, tapos cellphone. Ito lang buhay namin dito. Pait. Black coffee nga. Parang barako din siya. Spring season na ngayon dito, dalas na ulan. Ganito talaga pag nag-change ng season dito, madalas umuulan. Yan, yun lang. Thank you for watching mga guys. Follow for more kape.